Ayan no, isang magandang umaga mga kapatid no. So kumusta? Ayan, kumusta na nga dito nga yung East IDC. Ayan no, nandito tayo ngayon sa may itong corner na ito. Papasok tayo mamaya doon no. Papasok tayo doon mamaya. Update natin itong East IDC no, Davao Samal Island no, Davao City Connector Bridge Project. Ayan. So nandito tayo ngayon sa may ito. Kumusta no? So ayan mga kapatid no, ayan ito yung harap na last month no, yung mga punong kahoy dito ay pinutol no, at nilinaw ng DPWH na bago sila nagputol ng mga kahoy dito no, na 294 kapunong kahoy dito sa Davao City at 192 na punong kahoy sa Samal site. Bali pala mga kapatid, bago sila nagputol dito ng mga punong kahoy no, nagtanim pala sila in advance na ipalit dun sa mga punong kahoy na pinutol. Kumbaga nag-tree planting muna sila. Ayan. Kapatid no, so nandito naman tayo ngayon mismo dito sa may dagat no, na pagtatayuan ng bridge. So ito mga kapatid yan no, nakikita natin yung barge dyan no, may kargang train no, para sa siguro mag-uumpisa na sila dyan sa may dagat. Okay, so pag-uusapan natin ito mga kapatid, itong project na ito, itong mega project bridge na ito. Ayan no, so sabi dun sa nakalap natin no, na mga information na tinarget na ito matapos itong Samal Island Davao City Connector Bridge Project o SIDC no, sa September 2028 no. Instead mga kapatid 2027, at ito po ay nasa simula sa pag-uumpisa nila nasa 4.2 completion na yung ano nila, yung medyo sa ongoing nila ngayon. So na-extend ito mga kapatid dahil po ay sa 2028 dahil na yun nga na-delay dito sa mga yun, maraming mga pinagdaanan nitong project na ito, lalo na dun sa mga lupa no, na matatamaan sa pagtatayo ng tulay. Ayan no mga kapatid, hanggang dito na lang tayo, hanggang sa sunod muli no. Huwag kalimutang mag-subscribe, like and share no, at don't forget also to don't skip ads para masuportahan natin yung YouTube channel natin mga kapatid. Maraming salamat sa palagi ninyong pagsuporta no kay Ruel P no. So thank you so much and God bless you all as you watch. Bye bye.
dagat, wala pa.